afternoon. Nandito naman po si MJ, Marjoy, at tayo ay magluluto ng lugaw. Lugaw or congee, porch. And isi-share lang natin muna ang ating live or my viewers today. Hello. At tayo po ay magluluto ng congee or lugaw. Ito yung itlog boil na to. Naluto na siya. Ito yung hipon na marinate ko ng paminta at saka konting asin. Itong rice natin niluto kanina kasi matagal, 30 to 40 minutes pag ano natin, halo lang natin to. And yung ating ginger, onion, garlic, saka yung ano. Tara, samahan niyo akong magluto. Hello everyone. Ayusin lang natin itong ating camera. At pagka mahulog, ay naglulusin. Ayan. Ay, pasensya na. Kasi yung camera natin, yan. Hindi ako mag-exhaust kasi maingay. Hello. Meron na tayong patis. Ang patis natin kinuha ko yung electric fan kasi mainit dito. Ano natin muna yung hipon. Buti tayo ng congee or lugaw with hipon. Magand-ante. Ito yung dinner natin. Ito tayong pa-dinner. Kaya
Set aside lang natin itong ating ipon. Yung garlic, ginger. Ito na ito. Pwede nating, pag hindi maubos, pwede bukas din breakfast. Mga ano to, mga 3/4 cup lang. Natin ng paminta. Pepper. Maglagay din ako ng konting mushroom powder. Yung salt, hindi na. Sarap. Lagyan na natin yung ating heck, mga ano. Ito ay okay na kasi
naluto naman natin ng mas advanced yung ating rice. Ang ginamit kong rice yung long grain rice. Kaya ito. Ito na po. Yung egg. Nagkaan ako ng itlog. Hi! Hello, Uncle Little, how are you? And this one. Ilabas natin yung ating hipon for presentation. Sarap. Maglagay tayo ng kaarte-artehan para to appetize, para yan ang sikreto ng mga food plater, para mas pag yung pagkain ay magandang pagka-presenta. Sa appearance pa lang matatakam ka na, at saka parang masarap tignan. Ayan, maglagay din tayo ng bawang. Mainit. And hello. Hi. Ito na po yung ating lugaw or arroz caldo alam MG with hipon. Yan. Yan po. With hipon, egg. Thank you for watching. Yan lang po. Kakain na. Bye-bye. Thank you.